Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-download ng meme sound. Pero bago ang lahat, please don't forget to subscribe my channel, like and comment. So guys, ito na, umpisahan na natin. Una guys, punta tayo sa YouTube. Yan, nandito na tayo sa YouTube. Punta tayo ngayon sa search bar at i-search natin yung meme sound. Yan. Yan, ito. Ayan guys, nandito na tayo guys. Hanap tayo ngayon dyan ng ating mapupusuan na meme sound effect guys. Halimbawa, ito. Halimbawa, ito. Ayan. Ayun guys, ito guys, may makikita kayong share, ito yan. I-click natin ngayon yan guys. I-click natin ngayon. Tapos ito guys, may makikita kayong copy link, ayan. I-click natin ngayon yung copy link na yan guys. Ayan. Ngayon, balik tayo guys. Punta tayo dito sa Google. I-type nyo dyan yung save from net. Save from net. Ayan. Ayan na guys. Yan. Ito guys yung pinakauna. Yan. Yan yung pinakauna guys. Yan yung i-click natin. Ayan. Tapos dito tayo dadalhin. May makikita kayong enter the URL. I-press lang natin yan guys ng mahaba. Yan. Tapos may paste. I-click natin. Yan. Ngayon guys, itong arrow na to guys. I-click natin ngayon yan. Ayan. Tapos, yung download. Ayan. I-click din natin yan. Yan. Redirect guys. Mapupunta yan sa ating gallery. Ayan. Download again. I-click lang. Ayan. Nagda-download na siya guys. Ngayon, balik na tayo doon sa ating gallery. Yan. Hanapin natin yung ating gallery dito guys. Yan. Eto. Yan. Eto na siya guys ngayon. Ayan. Nag-direct na siyang download guys. Eto na. Diba? Yan lang siya kadali guys, mag-download ng meme sound effects. So guys, hanggang dito na lang. Sana po makatulong sa inyo ang aking munting tutorial. Please don't forget to subscribe my channel, like and comment. Thanks for watching everyone. Bye!